day everyone and welcome to another episode of Josie's Kitchen. And of course, my name is Josie and you can always call me Mommy Josie. Nako, para sa episode natin ngayon, isa na naman pong daddy ang magpapakitang gilas sa atin ngayon at ang ituturo niya sa inyo ay isang napakasarap na dish from Visayas, Mindanao region. Nako, ano kaya ito? Excited na ba kayo? Di ba sinabi ko sa inyo noon, kapag hindi kayang ituro ni Mommy Josie, magkakaroon tayo ng mga guests na mga mommies, besties, and daddies. Ready na ba kayo? Kasi ako ready na dahil isa ito sa mga paborito kong kainin. Bago yan, syempre pa, Evian! Ladies and gentlemen, ang guest po ng Josie's Kitchen for today, Atty. Kirk Revisa! At siya ang magsasabi kung ano ang ituturo niya. Dali! Hindi, nahiya ako, nakabarong siya. Ready siya. Atty. Kumusta? At ganyan daw, ganyan. Yun! Ano ang dish from Visayas, Mindanao na ituturo nyo ngayon sa ating mga viewers? Healthy beef stew. Arte? Or Balbacua. Yun! Balbacua. Alam niyo ba yun? Ako kasi, coming from the Visayas region, alam na alam ko ang Balbacua. Kaya lang hindi ako marunong magluto ng Balbacua. Kaya inimbitahan natin si Atty. Kirk Revisa para magturo sa atin ng Balbacua. Umpisahan na natin. Para sa mga ingredients natin, So ito po yung basic ingredients ng Balbacua. Beef, pero mostly yung ginagamit ng karamihan is oxtail. In our parts in Davao, we normally use beef skin, and yung ox leg, paa. With yung may balat. You have meat, you have natin or tendons in English, and then you have peanut butter, tomato paste, sibuyas, bawang, and onion leaves. Okay, attorney, hindi ko alam ha. Ako'y kain ng Balbacua, pero hindi ko alam na meron pala itong peanut butter. Yes. Okay. Ngayon, since, di ba, beef, paa, skin, usually, kapag hindi talaga maganda yung pagkakaluto, medyo may langsa. Paano naaalis yung langsa? Sa experience mo na palagi nagluluto ng Balbacua, paano mo inaalis yung langsa? Ako, personally, may sikreto ng nanay. Tawag namin dito, Sibot. Pwede naman pa, kung wala naman kayong ganito, pwedeng pakuluan. Eh, hindi ko alam kung saan hahanap ng sibot dito. Sikreto ng nanay ni Atty. Kirk, sibot ay siya! The other name is Tungkoy. Tungkoy! I'm sure alam ng mga Bisaya yan. Tungkoy o sibot yan. So kung merong mga magbabakasyon at pwede kayong magpadala siguro Yes. Kasi mukhang hindi natin mahahanap yan ditong sibot o kaya tungkoy. Pero kapag wala, dapat may alternative tayo. Yes, guaranteed po hindi haharangin ng Dubai immigration. kung wala naman tayong tungkoy or sibot, pwede namang i-blanch yung karne tsaka yung natin sa pinakuluan tubig na may suka, paminta, or gumamit ng luya. Luya. O ako kasi talaga si Miss Luya din ako sa mga ginisa, no? For example, yung mga adobo ko, luya, ayaw ko ng medyo malangsa. So merong mga tao na sensitive talaga sa langsa. Pag wala ko kayong mahanap na sibot o tungkoy, pwedeng gumamit ng luya. As per Atty. Kirk. Ayan. So, simulan na natin, Atty. Ano yung unang gagawin natin sa paggawa ng Balbacua? Alright, the unang step is to prepare yung pressure cooker. Medyo madaya kasi Balbacua is supposedly cook for long periods of time, at least maybe 6 to 7 hours. Pero pag may pressure cooker, mas madali. Lalagay lang natin yung litid, tsaka yung karne, lalagyan ng unang patubig, tsaka yung tungkoy. Again, alternatively, bablanch yung karne with vinegar and water solution. Papakuluan natin for approximately around 45 minutes. By that time, tapos na at malambot na yung karne, pati yung litid. Right, so habang pinapakuluan natin yung karne sa pressure cooker, pwede natin igisa yung pangdagdag mamaya doon, which is bawang at saka sibuyas. Okay, so attorney, yung kaninang ginawa mo yung paggisa, no? Mamaya mo pa ilalagay yun. Mamaya. Okay. Habang nagpapalambot tayo ng karne, may gusto akong itanong talaga kanina pa kay Atty. Kirk. Attorney, tayo magluluto, bakit ikaw yung nakabarong?
Barong talaga siya. Ayaw niyang mag-apron. Kasi gusto daw niya nakabarong. Bakit? Magpaliwanag ka. May kaso, attorney. Para naman kagalang-galang. Kasi normally ang balbacua, niluluto para pang kontra hangover. Ano kinalaman ng barong sa kontra hangover? Kagalang-galang sa simula. At least may dating. Para kapag ka medyo nandun ka na, luluray-luray ka na, kagalang-galang pa din. Kasi nakabarong. Ayan ha, bago kayo kumain ng balbacua, magbarong muna tayo as per attorney. Okay? Para kagalang-galang pa rin kahit na anong mangyari. Dahil napakasarap higupin ng sabaw ng balbacua kapag may kasama, alam niyo na. Pressure cook niyo po yung karne ng Around 45 minutes. 45 minutes. Ang kaibahan lang sa paggamit ng pressure cooker kasi hindi mo pwedeng silipin. So, Hindi pwedeng yung pasilip-silip kang ganon. So after 45 minutes, of course, you'll have to let it cool down. Bubuksan kasi pumuputok yung pressure cooker. So pag nag-cool down na siya, titignan mo ulit, check mo kung malambot na yung karne, kung may gamit kayo ng balat. Pag malambot na, edi i-add na natin yung ginisa. Pag hindi naman, according sa gusto nyo lambot, gusto nyo pang dagdagan, siguro another 10 minutes. Depende na talaga sa inyo yan. Okay? So kapag malambot na yung karne, idadagdag na natin yung tomato paste, peanut butter, and make sure na marami tayong tubig. Kasi nga, balbacua is mostly sabaw. Depende sa inyo kung gagamit kayo ng ibang sahog like beans, pwede nyo na idagdag doon. Once ready na lahat, yung mga ginisa nating sibuyas tsaka bawang, idadagdag natin. And dun sa mga, at least kung ayaw nyo ng purong karne, pwedeng dagdagan ng baked beans. Beans. Kung gusto nilang magpakulo ng beans talaga, okay naman yun? Okay. Pero ito, luto na siya eh. Oo. So, Ay, grabe. Bango-bango na. last na lang idadagdag itong dahon ng sibuyas. Okay. Tapos depende na sa timplada ninyo, pwedeng dagdagan ng paminta, pwedeng gumamit ng paminta, or yung iba naman gusto patis. Okay. Sa case ni attorney, paminta. Paminta, tapos sile. Okay. A few moments later. Ayan, attorney, naaamoy ko na. Mukhang kumukulo-kulo pa. Baka naman pwede na dyan. Baka pwede na dyan. Lagyan na. Ready na ako eh. What kind of rice, please? Order na rice. Mahirap kainin ito ng walang rice. Ayan na. Ako, attorney, gusto ko ng ng yung may laman. Ito yung liquid. Sabaw-sabaw tayo dyan. Okay. So, ngayon, pagkakataon ko na to, no? Ready na ba kayo? Ready na ako. Pero hindi pa ready yung face shield ko. Titik na naman tayo. Kala nyo, ha? Naku naman! Balbacua, ladies and gentlemen! Masarap yan actually sa maulan. Kaya lang sa Dubai, malamig naman. So, pwede na. Ang sarap niya. Doon sa mga hindi mahilig sa beans, siguro ito yung pagkakataon nyo na tikman isang dish na may beans na parang hindi nyo malalasahan talaga yung beans niya. At saka tama po kung ano man yun, ano kanina, tungkoy? Tungkoy o kaya sibot. Walang langsa. Pero sabi nga ni attorney kanina, pwede kayong gumamit ng suka or luya. Extra rice? Extra rice, please. Extra rice, please. Mapapa-extra rice talaga kayo sa balbacua ni Atty. Kirk Revisa. Naku, Atty. Kirk, teka lang ha. Gusto mo ikaw na rin mag-close kasi kumakain ako. Maraming salamat sa pagpapa-unlock ng imbitasyon ng Josie's Kitchen para i-showcase ang palagi niyang niluluto sa kanyang mahal na pamilya. At ito po ay ang balbacua. Balbacua talaga ang kanyang napiling ituro sa ating lahat dahil siya po ay taga Davao. Alam nyo na. Alam na. Okay? At ang balbacua ay paborito nating lahat. So, Atty. Kirk, yung mga tips nyo sa ating ginawa kanina, ulitin lang natin para sa mga viewers. Yun, sa pagpili ng karne, mas maganda kung fresco. So, sa Dubai, you could go to mga meat markets. Ang liquid doon, available din. Gulay, ano lang naman na doon, sibuyas naman. Pasensya lang,
Kung wala tayong pressure cooker, medyo matagal-tagal lang. Pero kapag may pressure cooker, 45 minutes. Depende sa gusto nyong lambot ng karne ninyo. Okay. Maraming salamat muli, Atty. Kirk sa pagpapaunlak para ipamahagi sa atin ang pinakagusto niyang niluluto sa kanyang mahal na pamilya. Walang iba kundi ang Balbacua. Yun, di ba? Balbacua. Alam na. Don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Love Josie, and of course, ang ating Facebook, Instagram, and Twitter account, Love Josie. My name is Josie, and you can always call me Mommy Josie. Bye!